time check, 6:32. Night ride tayo ulit ngayon. Hanap tayo ng lugar kung saan maraming ilaw. Part pa rin ito ng testing natin. Itong ating Insta360 Ace Pro 2 sa gabi. Nung nakaraan, tinest na natin siya. Okay din naman, pero gusto ko ba yung test? Tsaka testing din natin na may gamit na mic. Naka-bluetooth ngayon yung mic ko rito na DJI Mini 2. Tsaka testing din, ito naka-chesty tayo. Kasi yung unang test ko ng chesty, fail eh. Ito ngayon, binaliktad ko yung camera. Tapos tinest ko na rin kanina tanghali sa shop. Okay naman. Okay na yung angulo. Yun lang, di ko napansin, lobat na pala yung DJI Mic Mini 2 ko noong mga oras na yan. Kaya yung maririnig nating audio sa video na to ay yung built-in mic na ng Insta360 Ace Pro 2. Pero kung curious ka kung gagana ang DJI Mic Mini 2 sa Insta360 Ace Pro 2 na camera, oo, compatible naman. Na-test ko na at mas maganda talaga ang audio quality kapag may external mic na gamit. Okay, kawayan na tayo. Kaya magano tayo ngayon, mag-EDSA. Dahil tayo sa maraming ilaw para makita natin kung gaano kaganda yung capture itong Ace Pro 2 sa gabi. Nung nakaraan, tinest ko na sa Philippine Arena. Maganda naman yung capture pero gusto ko ulit makita nga may binago akong settings. Tapos ginamit ko yung video na preset na ito. Dito pa lang kitang-kita na kung gaano kalinaw ang capture nitong Insta360 Ace Pro 2. Yun lang, merong isang medyo sablay na siguradong mapapansin nyo kapag nasa EDSA na tayo. Okay din na dito natin sinimulan yung vlog sa MacArthur Highway pa lang. May mga part na madilim. Tsaka ganyan matagkad. Mali-testing natin kung okay ba yung stability na itong Ace Pro 2. Naka-low stabilization nga pala settings na ito. Your video, 4K 30 FPS, low stabilization. Nakaset ng low yung stabilization kaya siguro magalaw habang nasa chesty ang camera. Kailangan ko pang matest ng medium at high ang stabilization para malaman naman ang quality ng low light capture sa ganitong settings. Gamit nga pala natin ngayon Trifox R241 na bike, road bike. Medyo nakakasanayan natin gamitin ito eh. Pahinga muna si Winspace pero gagamitin natin si Winspace sa pangmalayuan. Ang maganda rito na ginagamit natin madalas si Trifox sa R241, mas mabigat siya ng bahagya kaysa sa Winspace. So okay na expect natin. Pagbalik natin sa Winspace, medyo makakatulong. Kahit aluminum frame lang tong Trifox R241, hindi ito nagkakalayo sa timbang ng carbon road bike ko na Winspace dahil ang frame nito ay ultralight seamless tube aluminum. Bali less than 10 kg ang total weight ng bisikleta na to at malinis din ang pagkaka-welding. Wala kang makikitang weld spots, makinis at parang carbon na rin ang itsura. Banda rito, makikita nyo yung ulo ko payuko-yuko. Sinecheck ko kasi kung naka-on ba yung indicator ng camera na nagre-record siya. Nakagaya sa GoPro na may beep pag start ng recording. Sa may BBB Valenzuela na tayo. Ito, minsan ayoko sa Marilao eh. Ang layo sa Kabiasnan. Ang tagal bago makarating sa monumento. 15 kilometers yan. So, susok. Yan, traffic pa naman dito sa MacArthur Highway, Valenzuela. Lalo itong oras. Rush hour. Ito, meron dapat. Uy, wala. Wala tayong mic. Bakit gano'n? Teka, ito. Pagsilip ko sa DJI Mic Mini, walang ilaw. Dito ko palang na-realize na hindi pala gumagana ang mic ko. So hindi ko sure kung ano ang tunog ng audio na na-capture mula pa nung nagsimula ako mag-ride out. Monumento na tayo, tapos EDSA. Monumento! Nakaalpas na tayo sa magulong monumento. Ito na tayo. Teka, lipat ko ulit sa chesty. Wala pa masyadong mga billboards dito eh. Ang target natin banda ron sa
Saan ba? Bandang Guadalupe. Doon maraming digital billboard eh. So hopefully maganda siya tignan sa ano, sa camera. Yun, SM North EDSA na tayo. Ito nung nakaraan, nag-night ride ako. Pinapakita ko tong part na to eh, kaya alam mukhang hindi masyadong maliwanag. Ngayon malamang kitang-kita na to sa vlog natin. MRT North Station. Mag-capture eh. Kahit madilim. Alam mo may masasagap eh. Mas excited talaga ako mamaya dun sa ano, bandang. Kahit Cubao lang siguro. Alam ko Cubao marami ng ilaw eh. Lalo sa Guadalupe. Pagpapunta ng Makati. Nasa ano na tayo, approaching GMA. Ito na nga yung sinasabi ko kanina na hindi ko masyado nagustuhan. Dahil nakaluwang stabilization, masyado siyang maalog lalo na pag may konting galdag sa kalsada. Pero okay lang kasi sa mga part naman na patag, sobrang solid ng quality ng video. Kailangan ko na lang i-mount ang mas stable sa chest yung camera para mabawasan kahit paano yung alog. Daming sasakyan ha. Ang araw ba ngayon? Sabado ng gabi. 7:42 ng gabi, Sabado. Ang daming sasakyan. Kubaw na tayo, Aurora Boulevard. Pagod din ako ha. 26 kilometers na tayo. Makikita natin yung maraming ilaw. Yan pala, Ortigas lang, simula na. Ortigas, tapos Mega Mall. Yan, Goli, dire-diretso na yan. Ayos. Sarap din mag-night ride sa EDSA eh. Sabado, maluwag. Lalo kapag linggo. Isa makakapot-pot, ano tayo, Sunday night, yaya ride dito EDSA. Dami kong plano ah. May plano rin pala akong ano, tak-tak night ride, yaya ride. Basta abang-abang lang kayo, follow nyo ko sa Facebook, Ian How. Yan ako nag-announce ng mga yaya ride. Tsaka sa ano rin pala, this coming next Sunday, Mount Samat yaya ride sa SMB Pampanga. Kita-kits tayo dyan. Annapolis na tayo. Nandito na tayo sa tapat ng JB Music tsaka JB Sports. Uy, shoutout Sir Ron Gonzales. Kapot-pot natin yan dito sa JB. Approaching Ortigas Avenue na tayo. Hindi na ako umibabaw, wala namang sasakyan dito sa ilalim eh. Pero minsan kapag kasi umaga, tapos maraming sasakyan dito sa baba, maakyat ako dito sa taas, flyover. Iwas din sa stoplight dito sa baba. Approaching Mega Mall. May isang magandang ilaw dito. Pero hindi pa ito yung inaasahan natin na ano. Maraming ilaw, banda rin pa pala.
traffic doon kanina sa Guadalupe. Inaayos pala yung rehabilitation. Inaayos yung spot. Actually, hanggang dito, ilang lane lang yung gumagana. No, ayan na tayo. Pasok tayo rito kanan, tapos pauwi natin. Mag-aano na tayo. Manila, Quezon Ave. Ganun. Para may iba naman. Kasi pagpabalik, ganun din eh. Tsaka konti na mga ilaw kanina. Hindi ko alam kung bakit. Pasok tayo Ayala Avenue. Ayala Avenue, Rustans. Bukas, ano rito? Bukas. Dito ba ako bukas? Umuwa. May lakad kami bukas ni Cycling Chef eh. MOA pala muna, MOA. Ewan ko kung pupunta kami rito. Car free Sunday dito bukas. Dito na tayo dadaan pa uwi. Yung dating ruta ko nung nag-bike to work ako. Dati nung nag-bike to work pa ako, dito ako nagtatrabaho sa Ayala. Tapos umuwi ako na Baliches. Pero ako tumata sa mga looban. Pero minsan nag-i-EDSA rin. Pero syempre, pagka araw-araw ka nag-bike to work, minsan gusto mo pa iba-iba rin ang ruta eh. Kaya ako saan ako lumulusot nun. Insular life na tayo, dyan ako dati nag-office oh. Yung may in-life na yan. Daybreak, shadows fade. You step back, I step away. Nothing's broken, nothing new. Only the sunrise. Over you and I will always have that one night. Come morning light, we'll always have that sunrise. Hindi na tayo. Ay hindi, actually pala meron palang daan dito sa may circuit. Oo nga, hindi na tayo. Ito, looban tong dadaanan natin na to. So galing dito, diretso South Cemetery to eh. Tapos diretso Circuit Makati. Tapos Santa Ana. Tapos Manila na tayo dadaan, pauwi. Medyo hindi ganun ka-busy to. Hindi kagaya nung kanina sa EDSA na marami sasakyan. Mamaya lang, pagdating ng bandang San Juan, Araneta, ganyan. Gutom na ako. Circuit Makati na tayo, diretso lang tayo. Sa may likod niya, papunta ang Santa Ana. Medyo nanlalata ako sa gutom. Di ba ako naghapunan eh. Pasok tayo rito sa kanan, no? Papunta Santa Ana. Ito, looban to. Kung interesado kayong malaman to, check nyo to sa Strava. Follow nyo ako, Ian How. Ito yung dati ko ruta pag nag-bike to work ako. So minsan kahit hating gabi, kasi dati second shift ako sa trabaho. Minsan alas 11 ng gabi, alas 12, ganyan. Kaya minsan launa, dumadaan ako rito.
Pagkagaling dito sa may Circuit Makati, dito na Kalentong. Tuloy ng Santa Ana, yung tinada natin. Doon tayo galing oh. Sa maraming building na yun. Bali, loop pala to magagawa natin kasi hindi tayo bumalik ng EDSA eh. Dire-diretso lang tayo hanggang makarating tayo Bonifacio. GR na ito na tayo, dire-diretso lang to. O diba, sabi sa inyo, mas tahimik dito eh. Hindi gano'n kasing busy. Kagaya yung dinaan natin ngayon sa EDSA. Tapos sa EDSA may traffic pa. May ginagawa ang rehabilitation. Dito, tsaka mas malapit dito, ikot natin. Ano na to, MacArthur Highway na tagos natin. Kung ng konti rito pag di ka sanay. Madilim dito eh. Tsaka minsan malalaking sasakyan makakasabay mo. Mga ganyan no. Karon papuntang NLEX yan. Diretso lang tayo para JP Rizal. Tapos pagkara natin monumento na. Dito, pag kumaliwa pabalik ng Maynila yan, kanan tayo papuntang monumento, tapos dire-diretso lang MacArthur Highway, uwi na. Yun, monumento na ulit. Hanggang dito na lang mga kapot-pot. Dito na lang tatapusin yung night ride natin. Kita-kits sa next vlog. Kakalimutan mo na nakasbiya kasama ng mga Kastila. Mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Dahil suswertihin, hindi mag-skip ng ads. Mas lalong suswertihin. Hanggang sa muli, salamat. MacArthur Highway na ulit.